Kamusta ka mga friends? Scooter Rider here, running on. Nabigyan ko lang kayo ng feedback dun sa langis na gamit ko na ini iRide 5W40. Iagay ko lang sa title yung exact product name nya. Nahin na natin yung cons nya, cons. Yan. Hindi siya available sa mga regular MC shop o gas station. Then yung ibang seller ng Shopee, mahal yung patong nila sa presyo. Dati nabili ko lang yung 10W40 ko na 150, 145. Pero sa kanila maabot ng 200 pataas. Then di pa kasama doon ang shipping. Kasama pa yung shipping doon, depende. Sa iba 38, sa iba 80. Yan, 80 na yung pinakamataas. At yung cons naman niya sa 150 ml, cons, yung pros niya mga kamoto friends, sa 150 ml, hindi naman nabago yung performance ng aking Super 8. Hindi nag-overheat, hindi siya nag-overheat. Yan. Yan nga, kung makakita kayo ng magandang presyuhan, kung na kayo ng madami, siya yung branded na medyo okay yung price kung makakuha kayo ng magandang presyuhan sa MC shop namin. Yung makakakitaan kayo nito o sa Lazada o Shopee na okay yung presyo, portable. At yung mga may ibigay ko sa inyo yung feedback, and ito video na rin kasi okay siya sa makina, engine response okay, at total response okay. Kasi itong motor ko is 12 years old na, and after 12 years and 1 month, yan, bumigay na yung speedometer, kaya hindi ko na makuha yung total kilometer tinakbo ni iRide. Kasi yun, hindi na nagana. Ganoon katibay ang mga parts ng Kymco. Ewan ko lang ngayon yung mga bagong labas nila, pero ito 2009 model, yung mga parts nya, pero katagalan, normal wear and tear, yun, bumigay na tong speedometer cable, itong left and right handlebar switch, palitan ko na yan. Although gumagana pa naman yung iba, napalitan ko na rin. Tagal na rin. Bago napalitan ko dito. Ito yung mukha at batok, winker, palitan ko na yan. Yung throttle, tapos yung throttle cable, yan, matagal bago siya napalitan. Ganda yung quality nya. Yan yung brake cable, yan. Yun ang mga moto friends, nakakwento ko naman sa ibang mga vlog na yan, yung mga parts na yan. Ang brake light, hindi na maganda yung mga LED na brake light, hindi ito agad, kasing pa lang.
At wala namang branded na gumagawa ng LED na ano eh. Usually mga China. Yun na mga kamoto friends, stay safe, stay home, stay healthy and stay clean, and pray always na okay ng lahat. Yan, maganda panahon. Salamat sa taas, kay Lord, kay God, Tala, Gala. Maraming salamat. Diyos Ama, for the good weather. Tuloy-tuloy na. Good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. Enjoy your ride. Huwag nyo expressin ang sarili nyo sa pag-motor. Safe magmotor. Masarap magmotor. Enjoy nyo lang ang pagmumotor ngayong pandemic. And ride magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw na biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly. The scooter rider here, signing up, and peace out. And don't forget to subscribe, like, share, and comment. Kaya ba may katanungan kayo, kaya natin gawin yan, nasagutin to best of my knowledge, sa aking mga kaya. At ang nangyari. And don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko. Community post, shout out. Mga Super 8 user, shout out. Kymco user, shout out. And uli, this scooter rider here, signing up, and peace out. See you on my next video upload. Bada bing, bada boom.